Ang mga ni Agi sa Osmeña Peak Vlog. Nasa iba itong mga nahibawan ni Chris, kaya niyan, puro Paris-Paris. Paris na naman mag-apos na mas. Mahilo. Ikaw mga energy bar. Oo, sinulog yun. Kuy kayo Diba? Wala may friend. Cool kayo guys. Sila nagsunod sila ba? Puro sila Wego. Wego may term. Wigo. Ha? Saka naman dealing. Wigo. Okay, time check 3:30. 3:30 AM. Kumusta, sir? Actually guys, namin karoon sa tent. Gusto king hangin sa gawas. Namin din sa tumoy. O ka ba? Malipay ba ko? O dili ko kami makita. Hello guys, good morning, good morning, good morning. Ha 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 ha. So right now, nangipos namin sa mga tents. Uy, wala nilupad ng plastic, mabash out siya. Lala. Abi. So dito tayo mapatakaglavay sa itong basura kay mabash tama itong pa ni Ruby. Oh no! Pero nganong si Ruby nangibot man ng buwak. Ow! Okay guys, magbinayot sa ata guys as usual sa vlog. Na-vitamin sa mata nga to. Arut. Shooty, Paular. Naguna tere, Judy Paular. So update guys, wala nahipos lang ang mga tents. Oh, the next stop is masaka namin ito. Ngato. Para mapapicture. Luya sa ako. Talikod lang siya pero may kagwapa ka na. Tama ko, be. Selfie. So sa ato nakita no, ato nang ipahipos ang ato mga tents. Pag diri nga side. Diri to ang mga diri to ato mga CRs. So diri nga spot mo ni siyang spot ni Kadda. Ukan. Okay guys, update. Naka-realize ko nga dili na ko carry ang pagsakangad to. So mag-urong na lang ko dili pareho ramang view ha. Wala makita. But anyhow, ang kanang mga nakita sa Osmeña Peak shot, dira lagi kuha girls. Diha. Diha, kana siya kana. Diha ko part. So bukat pa ka sa boy nila, then patong ka ngadto. Unya, di na ako ka-dare. Di na ako ka-dare, di mo hindi ako ka-dare. Tanawa ko sa kalaw ba yun? Gagta! Sige itong gagta. Oo, ano di ay? Bulak? Actually, kagabala ka, girl. Sure? Unsay ko ano FB ka girl, Instagram. Both? Sa Instagram mo? Instagram, Sige, ako tigpakita ko tika, itag yun tika. Yeah, sure. When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall from a golden mile. I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I. Hello guys, just an update. Charot. We're on our way to Kawasan Falls. Mga to, excited din po kami sa strawberry farm pero wala may bunga. So di na lang na mo i-push nga to. Kaya basig huwag na po may mahimo nga to. And right now, Fresh Japan food. fresh Japanese Christopher Arain.
nga daghang reklamo sa Osmeña Peak. Sama sa Way too big. YRC. Charot Roy. Boss Jicobes. Charot Roy, churi lipa. The views and opinions expressed by the guest. Lipa ang host. Lipa ano. When you break it off, you'll see who had it all. You had it all. Hello guys, welcome back. Hindi ka fresh na. Di na fresh, finally di na siya fresh. So right now guys, padung na sa Kawasan Falls. Basically, nanonood siya sa akong vlog before. Sponsored by DOT, charot. Porns ko, Department of Tourism ba yan? But right now, nari namin para mag-chill-chill, kaya para pabugnaw. Shima, Manangtang sa mga abog. panagtang sa mga abog. O mga So karon lipo to, nagubot. so karon na drama. Na mga dramang mga pagitabo nga dili na to angay sa usawan. Para siya mga ibay nagdaban. Mga ibay nga nagdabal. Bes, when was the last time you visited Kawasan Falls? Kinahanglan English. Alalagot na lagi na sa video. Sudah na pila-pila guban siya tayo. Automil na po yun. When you break it off, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. Oh, go in. Simple na no? Ha ha ha! Hello guys! Welcome back again! So human namin sa Kawasan Falls. O karon na ron sa, ano ni? Playa. Asuncion, formerly known as La Playa Beach Resort. So ano suroy ang beach resort kadali? Murag dito siya public. Kuyog, ikuuwi no? Kaya digi mo kuyog ako mo shoes friend nga fresh. So sa atong nakita na si beach. So once again guys, mo to siya ang atong vlog for today. Special thanks to... Close na sila. But actually guys, I'm with a group of boys nga Gigi Mon. Tawag ko sa ilang kan. Nga mga mountain climbers. And hitch lang minduha. Kaya first time ni Chris nga mag-climb bug mountain. Yan na siya nga, tsaka kuno kay. Inigabot ko no sa campsite. Mika kuno ako yung activities. Swimming pool. So it's a good experience para ni Chris. Nga, ano siya nga. Eh, naku, basta. Ada mo usab. Basta pa ako pero sa Good Shepherd. Good Shepherd Manawa. So muna to siya guys, I will end my vlog here na. If you're new to my vlog, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell to keep updated. And then follow me afterwards. Once, hindi makabakang bisayang bakian na din. Kami rin. Once again, this is Alfred saying, oh, support. Ikaw ba di makabakang bisayang bakian? Alfred saying ko nun niya, ang dating ox na flow ka. Ako lagi ka support. Jura, Alfred saying, mag-Alfred ox, so far man ako. Ako na lang chika, ikaw na lang close. Ako lagi ni support. Ayoko na. Miss Alfred saying, di makabakang bisayang baki.